ang atong sudlon. Everything there is $1. $1. Mapalit ta og kanang para ka mahal wa piga na buy over there. String. Oh, it's only string. Yes, we can't afford anything else. It's $1. Sige, mato na bitaron. Oh, it's locked, mahal. I cannot get out. And I don't want you out. What? Muna ang area niya, guys, no? Luagan siya tayo. Bye! Ari na taron. Thank you. Oh. Okay. Mahal, di for Halloween. What about for Roselle? It's so cute. Oh, this one or that one? Char. We get this one, and this one, and this one. Yeah? What do you think? It's up to you. It's too early? Maybe next time. Na sila yung mga mask. Wow. I can put this mask on for Jezzo. No. Pang Halloween. Nag-ready na din sila pang Halloween nila. This one, mahal. It's nice. Not bad for $1. Get this for $5. You would like this. Oh, yeah. Nice mga flowers. Pang Halloween na nila, guys, no? Mga plates. No, 1, 2 for $1, so 50 cents. Nabutang siya 50 cents sa mga cards. So, ilang mga pang birthday, mga decorations. Happy birthday! Ano siya? Puro ni siya din yung mga tag $1 tanan. So, magkuhan mi kan Jasmine sa iyang bracelet. So, kini ang atong kuhaon. Mga pang kuan. Ha? Birthday hats? Yeah. Yeah? I don't know. Hilig mo mag-decor-decorate, scrapbook, dinhi. Na po yung mga beads. Pa siya, guys. Kini mo ni mga pang birthday. Oh, it's a girl. Remember this? Mo man ni siya ang katong pan sa akong baby shower. Decoration diri dahil sila nagpalit. It's so cute. Mo ni siya pang baby shower, no? Kung magpa baby shower ka, o pink, o blue. Look, see pacifier. Siya tag $1 lang ni. Nagkalat lang po po. You look at these from home. Uh-huh. These instead of these. Okay. What a mess. It's so messy. Nagkalat yun yung tao. Wow, nagkalat. Oh my god. Nagkalit. Oh my god. Abi na akong ilaga. Pisti. Duwaan radi ay. I was scared. Animal. Nadali man sa taan ng ilaga, anak. Go to the others. Anything else? They got school supply here, mahal. Why we didn't go here when we
May school supply po dahil sila diri, no? May mga duwaan. Ay, no? Mga duwaan. Ano diri ilang kuan. May mga books sila. Pasapon. Excuse. It's okay. I think we're done na mahal, oy. Sige na, you go na. Guys, baligya ni nila diri taon, ha? Ato-ato ang manang pamuniton. Oh. Ka-cute. Mahal, look at this. Seashells. Yeah, it's so cute. Look. Ka-cute ba, anak? Kini, magpa-heart-heart. Oh, $1. Di na masama. Yeah. $1. Yung mga huli yan. Sama ni? Ay, plastic dahil niya siya dahil. Yeah. Wow. Ano? Kaya pa, oh. Nice, butangan niya siya. One bulak. Mimo. Heart. Glass dahil niya siya guys. No glass. Nice mo nang ilang mga kuan diri sa $1. Oh. Guys, so baligyan nila ang bago. Sa ato so naman taon ko anon oy sa kalibunan. Kaya baligya ay $1. Dollar na ilang mga kuan oh, mga kung gusto niyo mag DIY. So ganin mura man nagbunot. So ganin ay. Ay, ka-nice ba ano? Okay. Ada sila sabot natural. Uy. Ito i-ulit, no? Ano siya? Buwak. Pwede ka din mag-background. Doing this? Oh, may mga pa-frame sila. Pa-frame. $1 lang gyap na siya, guys. Oh, cute. Siya. Puho, nagpalita din hiyog. Kuan na. $1. Butangan din sa kandila dahil na, no? Hindi ang mga artificial na mga kandila. Now, kili ka mag-decor-decor sa imong kwarto, diri ka sa Dollar Tree palit. Kaya damo jud kag makitaan, barato pa. May candle. Ano sa man ni? Mauwaw man taong ni ipag-video-video mo mataskulit. Wow! Mga basket. Magpalit siguro. Cleaning supplies. Palit siguro. Oh, di ka hangers mahal. Some. Kung ka kag mga basket, magsawa ka sa mga basket. May blue, may red, may pink, may black, may white. O, asa ka pa, ana? O, wala na kay hulmaan sa imong eyes. Diri ka palit, wala kay mga hulmaan sa eyes. Siya mga organizer na ano, mga gloves. Kinipart na siya sa panglimpis nimo sa CR. Tapos kininis mga kinigay siya guys, no, is kung manghugas ka, mao ni siya ang ilang gamit. $1. Siyempre may dapat rin ang mga You error. ready to go? Yeah, we're ready na. Okay. Yeah. No. May dapat sila yung mga lotion para sa baby. Dapat ito pacifier. Ay, palitan ako pacifier si Rosella. Kini wild. Kini atong palit kang Rosella. Ano siya? Yung mga medisina. Damo lang yung mga baligya dari.
Diya sila yung mga glassware. Ang ganda lang siya guys. Nice lagi niya siya. Love begins with mom. Mga plato. Mga uhato pa diha. Kinita niya sis $1 lang yun, no? So guys. So kung gusto pa makapara to is lari lang na tissue. Kini party na ni sa kusina, mga lutuan, mga storage. No? Mag-party dyan mo pa ito paper plates. Ano siya guys? Muna yung itsura sa Dollar Tree. Kalat lang, no? Pero sige lang. Manguli na tayo no? Maura to guys. Hope you like it. Please subscribe and comment down below over there. Ang Inday Bisaya sa Amerika. See ya sa next vlog na po guys. Bye bye.